Kaya yun. Ayun, na-delay yung mapa ko dito daw. Ano ba tong mapa na to? Mabilis ba ako? Ha? Sabihin mo mapa kung mabilis ako, ah. Ako mag-a-adjust para sa'yo. Ayun, oh, ang ganda pa dyan, oh. Kanino kaya bahay yan? Ano? Oh, balang araw magkakaroon din tayo ng ganyan. For sure yung may bahay dyan, eh, na-appreciate niya to lugar na to, ano. Tanong ulit ako dito. Ay, kuya, saan po dito yung kwan po? Yung karayan po, yung pinapaliguan po nila. Opo. Eh, medyo malayo pa pala. Basta pag may nakita na akong tubig, yun na yun. Ayun, nakita ko rin sa wakas. Ayun, so what's up mga kalpa? Panibagong vlog na naman tayo, ano. Ngayon, nandito ako sa Lubong San Jacinto. So, tapos na ang aking trabaho at mayroon lang akong gustong puntahan na isang pasyalan, ano, na bagong pasyalan, ano. So, para sa akin bago, eh, ewan ko lang kung sa mga iba eh palagi na sila dito kasi hindi naman na to bago, ano. Paano masabi? Pero kaka-discover ko lang naman. So, malapit lang din siya sa amin. Kaya ito, pagkatapos ng trabaho ko eh pupuntahan ko na lang, ano. So ngayon pupunta tayo sa Bulo. Paano ba i-pronounce Bolo? Bolo, ano. Ayan, so papunta tayo ng Bolo, San Jacinto. So isa yung paliguan, alam ko irigasyon na napakaganda. So mabato, ano. Ayan, so pupunta tayo ngayon pero i-check ko muna sa aking mapa kasi hindi ko alam yung papunta doon eh. O mabagal lang signal dito. Ito lang yung problema sa mga baryo-baryo, ano, mga kalpa. Eh, problema sa signal. So, check natin. Eh, napagtanong ko naman na tinuro naman yung direction, ano. So, tanong-tanong na lang tayo, mga kalpa. So, tara na. Yung aking trabaho, simple lang naman, ano. So, pagkatapos mong mag-area, ayan, so gawin mo na kung ano yung gusto mong gawin kasi sa trabaho ko eh pag dito sa field wala kang boss, ano. So boss mo yung sarili mo, malaya kang gawin eh. Kaya gustong gusto ko tong trabaho kong ito kasi pwede kong gawin kung ano man yung gusto kong gawin kapag tapos na ang aking trabaho. Right. So parang mali ata yung aking nadaanan. Oo nga, mali. Balik tayo. Na wrong turn tayo. Wrong turn tayo mga kalpa. So dito pa sa kabila pala yon. Ayun o, nakita ko, natanaw ko yung Lubong Elementary School eh. Sabi ko nga, mali. Dito mga kalpa eh natutuwa ako dito kasi yung daanan eh parang pataas, ano. What? So pinupuntahan din ito ng mga bikers, mga kalpa, kasi kita nyo nga eh pataas, ano. So ganito yung mga gusto ng mga bikers, ano, para lumakas ang kanilang tuhod sa pagpadyak. Okay na ba yung ayun, okay na yung aking data, no. So i-search ko muna saglit para sure tayo na hindi tayo maligaw. Maps, yan. Lubong, tapos pasensya na mga kalpa eh ngayon lang ako gagawa, or ngayon ko lang itatry itong mapa, ano. So usually hindi ako nagmamapa. Ayun, so 4.6 kilometers pa yung layo. Alright, so tara na, start na. Sana maganda yung daanan din. Para may mga footage na magaganda tayong makita, no.
So pag ganitong daanan sa probinsya mga kalpa, so nakikita nyo maluwag ano. Ang kalaban mo lang dito aso, yung mga bata na naglalaro na patawid-tawid. So yun lang yung problema dito sa probinsya. The rest wala na traffic ganun, yung hassle wala. Lalong lalo na kung ganitong mga baryo-baryo ano, so nakaka-relax. Kaya nga gustong gusto kong dumaan sa mga ganitong daanan rather than sa highway ano. Uy, English yun Sana all. Ngayon na nagba-vlog ako, nag-i-English na rin ako Ayun, 'di ba? Tignan nyo yung mga bikers na yan Ayan 'Di ba? So galing yan ng Bulo na pumapasyal din ano. Kaya sabi ko sa inyo, tambayan ng mga bikers ito Ang entrance fee lang naman mga kalpa 10 piso ano. So okay lang yun kasi para malay nyo yung 10 pisong binabayad natin malaking tulong na rin para sa mga residente dito or kaya kung sino man yung namumuno doon ano. Kaya yun. Ayun, na-delay yung mapa ko dito daw. Gago! Ano ba tong mapa na to? Mabilis ba ako? Sabihin mo mapa kung mabilis ako ako mag-a-adjust para sa'yo. O, feeling ko maganda yung lugar kasi ganito ano. So basta ganito, sa mga ganitong lugar ako nag-i-enjoy. For sure sa mga ibang tao sabi nila boring yung lugar, pero ako hindi ako maboboring, never ako maboboring sa ganitong lugar no? Lumaki ako sa ganitong lugar Pero for sure kung meron man hindi sanay sa ganitong lugar at na-appreciate niya yung ganitong kaganda ng lugar ano, so mag-enjoy din naman siya pag nakapunta siya. So ang dami tayong nakakasalubong, for sure galing yung mga yun doon. Sana konti lang yung tao ano. Hindi din naman tayo magtatagal so hindi naman ito yung kabuuang vlog ko dito sa spot na to ano. So itatry lang natin or i-check lang natin kung ano yung makikita dito para next na punta natin ano, so mapaghandaan natin mga kalpa. Medyo lubak lang yung daanan. Maganda dito enduro yung iyong motor ano. Ayan, so okay naman na yung daanan. So normal yan dito sa probinsya na may ganun na madaanan, malubak na daanan ano. Ayun, barangay Bulo na. So madali lang pala siya hanapin ano. Hay Doggy, bilisan mo, takbo. Gago! Ayan ang ganda. Oops. Ay, kailangan pala magdahan-dahan dito. Yan ka na naman motonate kamote ka na naman pag sumemplang ka naman pahiya ka. Ayan si Doggy, uy Doggy, huwag ka magpakamatay. Ano ba yan, napapatingin ako sa mga view ano, hindi ko tinitignan yung dinadaanan, baka malubak tayo dito masubsob ang ating face. Face ano, ang ating helmet pala. Kuya, saan po dito yung kwan po? Yung karayan po, yung pinapaliguan po nila. Opo. Diyan ako magkakanan ka dyan pagdating mo sa kanto na. Basta diretso ka tapos kakanan ka. Ay, opo, opo. Kakanan tapos kakaliwa, hindi puro kanan. Opo, opo. Sige sir, thank you. Kapag hindi kakaliwa ka doon. Opo. Ay, dyan lang po ano. Sige sir, thank you. Ayan, so puro kaliwa daw, hindi daw kanan. Nagkamali na naman tayo. Ayan, pataas. Woo!
Nag-i-enjoy ako sa uy. Nag-i-enjoy ako sa daan. Daan pa lang enjoy na. eh Pasensya na mga kalpa, mababa yung simple lang yung aking kasiyahan ano. Ang problema dito pag pauwi, baka maligaw ako kasi ganito ako mga kalpa once na yung lugar na pinuntahan ko napuntahan ko, pero pag papauwi palagi ako naliligaw. Ayan, so muntik na yun ha kuya. Next time ingat-ingat lang po ano. Dito pala, sabi na nga ba tama yung sense ko na dito pero ay grabe. Grabe yun biglang pababa. Puro kanan daw. Saan ba yung kanan? Kanan. Kaliwa dito, di ba? Kanan. Meanwhile. Ay, pwede po magtanong, saan po yung karayan dito na pinapaliguan po nila? Sa dam, Opo. dun sa waiting shed, magpaganon kayo. Ay, waiting shed po. Yung doon. Papunta sa dam yun. Ay, okay po, okay po. Sa Limingaling, doon din. Yung Limingaling. Opo. Pero sa dam, Yung bolo po, bolo. ay bulo o doon. Doon po. Makarating kayo sa waiting shed, magpaganon kayo. Ay, opo. Sige, sige ma'am, thank you po. Sa karayan. Opo, opo. Diretso lang po yun ma'am. Diretso na po yun. Diretso lang. Basta magpaganon kayo. Ay, okay, okay po. Makarating kayo sa waiting shed, Opo. magpaganon. Ay, okay. Sige ma'am, thank you po. Ayan, so ligaw na naman tayo. Ano ba yan? Pero ang ganda nitong spot na to So ang sarap magbike dito di ba? Tignan nyo. Lalakas ang inyong tuhod dito mga bikers. Ayan ang ganda pa dyan Kanino kaya bahay yan? Ano? Balang araw magkakaroon din tayo ng ganyan. For sure yung may bahay dyan na-appreciate niya to lugar na to So hindi man naman masasabi na kung siya nakita mo naman yung bahay niya So maayos panigurado gusto niya yung ganitong lugar na tahimik, yung malayo sa ingay ito yung masarap na pagpupunta ka sa ganito may kasama ka pero ako kasi wala akong kasama karamihan kasi ng vlog ko pagkatapos ng aking trabaho so wala talaga ako na kasama. Maliban na lang kung Sunday ride ganun meron tayong makakasama. Pero saan na nga ba yun? Nakalimutan ko na naman. Basta waiting shed daw, waiting shed. Yan, so doon daw diretso. Baka yung dito ito pala. So kailangan dito dapat may landmark na malapit doon sa karayan na yan para pag imamapa natin madidetect or kaya pwede nating punta. Tignan nyo itong mapa ko nabaliw na. Gago! Hindi na alam kung saan yung direction na sinasabi sa akin pero magtiwala na lang tayo sa mga sinasabi ng mga residente. Ayan, so sana mahanap natin. Basta pag may nakita na akong tubig yun na yun. Ayun, nakita ko rin sa wakas. Hello ma'am. Good afternoon po.
Kwan lang, ikot-ikot lang ako. Pero bayad na lang po. Magkano po? 10 lang. Okay lang mag-video-video dito, ma'am. Sige, sige. Thank you po. Mga anong oras po bukas ito, ma'am? Kung sakaling babalik po kami dito. Mga alas 7, ganun. Opo, umaga po. Magkano po yung mga kwan po, yung mga yan po, kubo-kubo? Ang pa namin, 250 to pababa. 250 pababa. Yung pinaka kwan po, yung pinaka kasi parang dalawa lang kami kung sakali, dalawa o tatlo. 200 po. Ay, okay. Sige, sige po. Sige, ma'am. Thank you po. Ayan, so dito na tayo. Ganito pala yung lugar, ano? So literal na kwan siya. Ay, akala ko may pababa. Diyan sana ako dadaan. Semplang tuloy, semplang abot natin diyan. Ah, okay, ganito. Okay. Ayan, so may parking area, no? So, ayan, dito tayo magpa-parking. Tapos naku, grabe ang taas. Parking lang natin dito. Tapos tingin-tingin lang tayo dyan. Bababa tayo, titignan natin kung ano yung makikita natin sa baba, no? Alright. So ayan mga kalpa, no? Andito na tayo sa irrigation ba tawag dito? Dam, ano? So dam yung tawag dito, ano? So siguro hindi na ako bababa, kaya hanggang dito na lang tayo, ano? Chinek ko lang yung area kasi pag sakaling makabalik tayo, so doon natin siya iba-vlog, ano? Iba-vlog natin yung sa baba kung ano yung makikita pa natin dyan, ano? So for the meantime, ito muna mga kalpa, abangan nyo na lang yung vlog natin dito. So for sure maganda yung magiging vlog natin dito. Alright, sumaglit lang tayo, ano, sa dam na yun. Maganda siya, kaya babalik tayo doon para mag vlog, ano. Gusto ko na maligo, wala lang tayong dalang ekstrang damit, ano. So ayoko naman na umuwi tayong basa. Lalong lalo na yung itong damit naman natin hindi pang swimming, ano. So nakakahiya naman dun kapag nakabrief ka lang, ano. Pagtatawanan tayo doon. Ayan, so mga kalpa, dito ko na rin tatapusin ng aking vlog. So abangan nyo na lang yung next na adventure ko sa lugar na to. Babalik at babalik ako dyan. So paano ba yan mga kalpa? Maraming salamat po ulit sa panonood ng aking simpleng vlog, ano. So sana po nagustuhan nyo po yung aking vlog ngayon, kahit nasaglit lang tayo sa napakagandang lugar. Ayan, so maraming salamat mga ka-alpha. See you in my next vlog. Take care and God bless, ano? So ride safe po mga ka-alpha. Bye bye. Ayan, no? Ganda talaga ng lugar na to. Alright.